Back to basic po tayo. Bakit po ba back to basic? Ano po kasi uh, if you may answer, bakit laging uh, kailangan mag bagang-ganon? sa pundasyon, sa sa basic. Bakit po? Kahit po uh, kahit isang sagot man lang, sige. Anyone? Bakit kailangan bumalik? Nakakalimot 'yan. Okay. So, from time to time nire-remind po tayo ng ating uh, kasama sa bahay. And of course, the Lord reminds us uh, dun sa mga basic. Even dito po sa sa akin, sa music, sa tagal-tagal ko na nga tumutugtog. Uh, since I was uh, second year high school, matagal-tagal na po yun. Uh, sabi ko, nung ako yung nag-aaral, nung mag-aaral noon, ang dami namang tipa. Ang dami tipa. Hindi ko ma-memorize mame yan. Until Uh, may nagturo sa akin, sabi niya, ang ang isang kanta, tatlo lang ang main chords niyan. Tatlo lang. Uh, yung tonic, uh, dominant and subdominant chord. Tatlo lang siya. Bakit napakarami? Iyon, dinadaanan lang, sabi sa akin, yung nagturo sa akin. So since that time, tapos nag-search ako, naghanap, bumili ako ng libro, at natuklasan ko na ganun lang pala. Sabi ko, madali lang pala. So pag inaral po natin yung basic, madali po nating makaka-advance. So yun po, uh, another uh, point po 'yon. So dito po tayo sa ating uh, pag-uusapan sa quiet time. Masyado kayong quiet. Pray muna tayo. Lord, salamat Panginoon sa oras ito. Lord, uh, we ask of your favor Bigyan mo Lord, kami ng uh, attentive, uh, attentive ears, Lord, at makapakinig po kami ng uh, iyong salita, Lord at uh, We ask of the Holy Spirit, Lord, na bigyan mo, Lord, kami ng uh, anointing, Lord, at patuloy, Lord, namin na maunawaan ang uh, mga basic, Lord, na mag-aralin at mga tinuturo mo sa amin since noon po na kami makakilala sa aming Panginoong Iso Kristo. Lord, salamat, Panginoon. Pagpalain mo, Lord, ng pamilya ng bawat isang dumalo sa araw na ito. In Jesus' name, Amen. So, balik po tayo sa ating uh, quiet time. So, dito po tayo sa una. Ano ba ang purpose ng... Quiet time. Okay, so, una is fellowship with God. So, magkakaroon po tayo ng fellowship sa ating Panginoon. Ano ba ang fellowship? So, parang anong nangyayari yan eh, dadisect natin isa-isa doon. So, we pray na hindi naman tayo kasino magtagal. Ang fellowship po, tulad na tayo nakikihalubilo sa ating uh, uh, Christian uh, friends at anyone na nakakahalubilo natin, ay yung po ang fellowship. So ang of course ang pinaka sabi nga ni ni Alfred Gibbs na basa ko sabi niya the highest occupation of Christian is yung worship. So worship it doesn't follow na we sing and we praise and we tayo umaawit or sumasayaw. Ang atin po pakipag-fellowship is another form of worship sa ating Panginoon. So pag tayo po nakikipag-usap sa Panginoon sa iba't ibang paraan. Maybe in a prayer, maybe in a Bible reading, or do sa mga sitwasyon na dumarating sa atin, tayo po ay uh, nananalangin. So fellowship with God, iyan po ang isa sa mga purpose ng quiet time. Pangalawang purpose is strength for the day. Ang strength po natin, eh, kung ano say, sa maghapon, say today, buhat kayo ng umaga hanggang mamayang hapon, tayo po ay exhausted na. Uh, iba't iba-iba. Marami tayong kaabalahan uh, dito sa saan man uh, sa trabaho, even Sunday minsan kasi, pag Sunday may mga trabaho rin. So tayo po ay may mga pagkikibaka. Talagang makikilaban tayo. At ang ating po mga ang ating po mga paglaban ay hindi lang naman dito sa uh, lupa, hindi lang dito sa challenges ng trabaho, mga pressure, stress, sari-sari na nararanasan po natin. So, ang ating pakipaglaban ay dito po sa, sabi ron sa Ephesians 6, uh, 12. yan. okay. So, I, I will just uh, read. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the, the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly heavenly realms. So, ang ating pakipaglaban, hindi lang naman dito eh. May mga spiritual forces na gumagala riyan sa himpapawid. Pasahin po natin niyo do sa Ephesians chapter 6. Napakarami po nating kalaban. At 'yun po ang uh, sinisira ng kalaban sa ating sa bawat araw. Okay. Another uh, purpose is direction. Direction po ang isa sa purpose ng tayo po ay magkakaroon ng quiet time. So Nandun na po tayo, ha? Doon po tayo sa simula. Nagsisimula pa lang po tayo. Fellowship, then uh, strength, and direction. So, pag tayo po inalaman natin ang purpose ng quiet time, it doesn't follow na tayo quiet, eh tayo uh, wala na tayong kakausapin sa lumimba, wala na tayong kakausapin sa church. Ay quiet time ako, huwag mo akong abalahin. So, hindi naman po gano'n. Okay, so dito po tayo sa number two point doing the quiet time. Dito na po tayo sa action. Kasi uh, if you will remember, pag tayo po may mga uh, mga principle na uh, sinusubaybayan o sinusundan, dapat lagi po siyang merong action na kasunod. Wala pong kwenta kung ating mga principle na nasusundan ay eh, waga, wala lang pasok kanan, labas sa kaliwang tenga. So kailangan po merong action. Una, Have a quiet time at the same time each day if possible. So, ang quiet time po natin, pwede pong umaga, tanghali, gabi, hating gabi, kung saan po ang inyong uh, convenient. I, for uh, myself, ako po, kakaiba po yung oras ko na palibasa ako, medyo late ako makakatulog. Ang quiet time ko po, ay talaga quiet, mga alas dos o alauna ng madaling araw. Yung <laughs> aking uh, uh, oras. So, Meron po tayo kanya-kanya. Meron doon, siguro, iba, tanghali o bago matulog. Uh, yung po ang aking, ano, uh, yung aking tempo doon sa uh, pag ako po ay nagkakaroon ng quiet time. At sa akin naman po, for, dahil hindi naman po ako, hindi ako kasi noon nadidistract ba, kahit maingay. Misa kasi, kahit, iba kasi kahit gusto matulog, ayaw niya na maingay. Ako kahit po may nagtutugtog ganyan sa tabi ko, kahit may nag-uusap, pwede po ako makatulog. Uh, kung ibang-ibang ariyan, may isa nakikita lang, nakaupo ako, rot, tulog ako, ang dami nagkukwentuhan doon si Baba. So, kanya-kanya pong trip yan, kanya-kanya po yan. Pwede po natin nga uh, gawin yung kung ano ang uh, convenient, convenient po sa atin. So, magkaroon po tayo ng uh, permihang oras, para, kasi binig, eh, masiklod po natin yung oras, at least malang, ano bang inyong mahabang oras, kalahating oras, isang oras, minuto, hindi naman po yung napakahaba, kasi, It is the quality. Kahit naman po nang napakahaba, kung, kung tayo naman i-antok-antok, uh, eh, wala rin yun. But, basta yung uh, magkaroon tayo ng uh, communion with God. With our God. Okay. Dito po dun sa, at meron po tayong susubaybayan dito. Yung po sa prayer. Of course, ang prayer, marami po yung, uh, pag tayo, paano po ba tayo mag-pray? Sino po ba ang, uh, ano ba ang content ng prayer nyo? Uh, anong isa? Ano isa? Kahit isa, one point sa prayer. Thanksgiving. Yan. Confession. Yan. Okay. So, ang prayer po natin, dapat may mga iba't ibang contest. Meron po siyang basic elements. Una, yung A, yung adoration. Apat po ito. Adoration. Adoration is praise and worship of the soul to our God. In Psalm chapter 95 verse 6, makikita po natin yon kung paano tayo Uh, yung pong ating kaluluwa, mean, yung ating sarili, tayo po ay mag-praise and worship sa ating Panginoon. It doesn't mean na tayo po ay kakanta. Pwede naman po tayo mag-praise and worship. Nagkakaroon lang kasi ng melody siya. Yung pong nag-praise and worship, ay nagkakaroon ng melody. ba? Diba? Obserbahan nyo yung mga bata nagpapatulog ng anak nila. ba? Diba? Kahit anong words ang lumalabas doon, may misang ginaligay niya ng melody yun eh. So, same thing with the Lord. Lahat ng pwede maganda sabihin natin, papurit pagsamba natin sa ating Panginoon, pwede po natin siyang bigkasin doon. Pag tayo po ay nag adoration sa ating Panginoon. So we can sing song. yung po mga song na inawit ng mga at sinong composer, yung po I believe na na-compose po yan dahil doon sa kanila nga, out of the abundance of their hearts sa pagsamba sa ating Panginoon. Iba't iba po ang paraan. Maraming, uh, maraming ano eh, yung inspiration sa pag-compose uh, ng song. Tingnan niyo yung mga kukompose ng song doon sa mga naliligaw, di ba? Bawan, na busted. Ang makukompose niyang song, malungkot sa kayong kapighatian, na busted siya eh. Bawa, nasinagot naman siya. Makakakompose naman siya ng iba't na uh, magandang uh, lyrics doon. Yung, uh, ano ba yung latest ni Yeng, yung ikaw, na-compose niya yon kasi yung kanyang paghanga do sa kanya napangasawa ay ganun na lang. So, na-compose niya yon At many other songs na na po para to somebody na kanyang hinahangaan. And more so, para po sa ating Panginoon. So, we can uh, praise, makakagawa po tayo ng iba't ibang uh, pagsamba. Kahit doon po sa ating quiet time niya, magagawa yon. Amen po ba yung mga kapatid? So number one is uh, letter A is uh, adoration. C, confession. Binangiti dyan. So confession is repentance and turning from every known sin. So, i po natin yung ating mga uh, pagkakamalay kasalanan na nagawa. At uh, ang Diyos ay nakahanda namang magpatawad sa atin. Sabi, doon sa Psalm 32, verse 5, nandiyan yata nandiyan, okay. And John 1 John 1:9 So, sa 1 John 1.9, if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our iniquities and our sins and purify us from all unrighteousness. So, memory verse po yan, 1 John 1.9. So, do sa mga matatagal na at actually kahit may bago, dapat memory verse natin yan. Kasi from time to time, mariremind po tayo doon po sa ating pagkakamali na nagagawa sa Panginoon. Sapagat, so, pag tayo po nagkukway time, ah, uh, let's be reminded na yung paglapit natin sa Panginoon, kailangan uh, mag, uh, ano tayo, malinis tayo. Lahat na sabihin, sabihin natin kasi hindi naman tayo chichismis ni Lord na ito, ginawa mo pala ito, ito, etc., etc. Si Lord lang ang nakakaalam noon. And the Lord will forgive us. Basta tayo po lumalapit sa Panginoon. Sino po ba pinapatawad ng Panginoon? Yung pong lumalapit sa Kanya. Amen. So, letter C po yon, And letter T, Acts po ito okay. sa is Thanksgiving. Ng papasalamat po tayo doon po sa lahat ng uh, naibigay niya sa atin, lahat ng pagpapala sa atin. At ang pagpapala po hindi naman po lahat ay pera. Marami pong mga form ng para uh, form ng pagpapala ang Panginoon ay binibigay po sa atin. Sabi po ro sa Ephesians 5:20, always giving thanks to God, the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Lahat po ng uh, pagpapala na binigay sa atin. Maaring hindi po tayo uh, hindi po tayo may dumating ng mga material pero hindi naman po tayo nagkasakit sa loob ng isang linggo or sa loob ng isang buwan or sa loob ng two or three or five months or uh, even for a longer period of time. So malaki pong uh, malaki pong pagpapala yon. Hindi po ta hindi po tayo gumastos para do sa ating uh, pagkakasakit. Hindi po bumagyo, hindi nasira yung yung bubong ng bahay. So marami pong paraan ng pagpapala ang ibinibigay ng Panginoon sa atin. So marami po tayong dapat ipagpasalamat. So kung tayo po ay nakakaranas nung eh uh, uh, mga problema, bakit ang sabi eh always giving thanks. Kahit ba may mga dumating na mga mga kapighatian sa atin, pagpapasalamatan man natin. Ay, 'Yun ang sabi ng salita ng Diyos eh. Pasalamat daw natin everything. Bakit? Kasi meron pong Diyos na magbibigay ng solusyon do sa dumating po sa atin. Hindi po tayo nagpapasalamat na tayo nagkasakit, kundi tayo po nagpapasalamat dahil tayo po ay gagaling. Kasi minsan naman kasi yung ating pagkaramdaman eh self-inflicted. Sa tayo ay eh, at uh, sa iba't ibang paraan tayo po ay naabuso po natin ang ating katawanan. At, at bawat isa po sa atin ay pwedeng guilty rito. At uh, hindi naman po talaga may iwasan yun dahil ang uh, tayo po ay subject talaga rito sa ang dami, ang dami pollution, ang dami, ang dami talagang uh, factor ng karamdaman na nangyadala sa paligid. Kahit nga yung sobrang uh, yung mga sasakyan, maingay, minsan nakakasakit din ng tenga ngayon. So marami pong, uh, mar yung nga sinasabi nga kanya doon sa Ephesians 6.12, napakarami po nating kalaban. <laughs> doon, napakarami po natin. At isa po yan sa mga kalaban natin. And uh, letter S, A-C-T-S, is supplication. Dito na po tayo hihingi. Yung ating mga hihingin sa ating Panginoon. Ano po yung mga hihingi natin? Sabihin na ninyo. Sabihin na natin lahat ng hihingi natin sa Panginoon. Uh, sa, kung sa palagay natin ni imposible, huwag po kayong matakot na sabihin yon. Kasi ang Diyos po natin ay Diyos ng mga bagay na imposible. Oh, amen ba mga kapatid? 'Yung uh, isa nga ito nga yung, uh, pag naalala ko eh yung Israelites ay tinawid ng uh, ni Moses doon sa sa Egypt eh. 'Yun talaga imposible. Eh. Pero nagawa ng Diyos na ipaitawid sila kasi hinati yung dagat. Oh, 'yun. Wala kasi nagkaroon ng ideya sa mga 'yon sa Israelites na hahatiin ni Lord yung dagat. So kasi hindi nila isipin 'yun dahil imposible 'yun eh. Pero nagawa ng Panginoon 'yun. Amen ba yun mga kapatid? Sabi rin sa Philippians 4.6 Do not be anxious about anything but in everything by prayer and petition with thanksgiving. Present your request to God. Your request po dyan is plural. So lahat po ng request po natin, sabihin na po natin. Malay mo, yung inaasahan mong imposible eh, iniintay lang ni Lord na marinig sa'yo. Ibibigay niya. Kasi hindi naman, yung uh, pag nga kami, nung kami nga ni pastor eh doon sa yung laking bulag na binigay uh, ni ni Lord yung pag uh, yung yung sight. E, ni Lord, sabi anong gusto mong gawin ko sa iyo? Eh sinabi nung uh, tao na gusto niya makakita. Kasi kung sinabi niya, e eh, gusto lang niya na salamin ibibigay ni Lord John. Yun. Kaya yung gusto niya makakita, nakakita siya. Iniitay ni Lord na marinig sa atin yung ating uh, yung ating uh, hinihiling. Kasi kung kasi para hindi tayo magkaroon ng pride. Kasi pag binigay sa atin eh, hindi ko naman hinihingi sa iyo, Lord eh. So, ganun yon. Huwag po tayo mahiya magsabi sa Panginoon ng anumang bagay na ating kailangan. So, saka siya lang naman makakaalam eh. Siya lang ang makakaalam. Uy, hinihingi ko kay Lord to, etc. etc. Huwag so, po tayo matakot o mahiya. At uh, ito po yung uh, perseverance in prayer. So sa prayer po, at ako yung nakakaranas din ito. Misa kasi pag pray tayo, mahaba, maraming items. Nakakantok yan eh, nakakantok. Lalo yung, lalo yung oras ko, alas dos, alauna. Pero hindi pa naman po ako doon nakakatulog. Siguro mga, magka, mga, mga 2.30 or mga alas 3. So ganun po ako. Kaya minsan naman, yung aking tulog, doon naman ko ina-adjust sa umaga. Doon ko ina-adjust sa umaga aking uh, tulog. So, ganun po eh. Sabi kasi nung iba, pag daw naba, nadadagdagan na edad, nagbabago ang cycle ng tulog. So, yon So, pag kayo umidad, eh, pwedeng maranasan nyo rin yon So, ganun Kita yung ang bata, yung sanggol. Ah, di ba, tulog sila sa, madalas tulog sila sa araw eh. Yung mga, babay, one month, two months, tulog sila. Sa gabi, gising. Di diba? Pero dahil habang umiidad, umi umiidad sila, baba, six months, seven, nagbabago na yon. Hanggang sa gabi na sila nakakatulog. Isan, iigot na naman. Ano ba naman itong batang ito? Gising na na sa gabi. Ang kailan na, himbing na himbing na ako. Saka ito, uh, magpag-iiyak. So, ganun po. At, uh, i-adjust lang po natin yung ating time na tayo po ay convenient. Samantalahin natin yung pagkakataon. Kung gising ka ng, mababi, ganung oras, so, samantalahin mo siya. Baba, meron ang quiet time mo, baba say, 8 to 9 p.m o 8 to 8.30 p.m. Nagising ka ng alas 12, hindi ako makakatulog eh. So, bungkal ka sa refrigerator o sa kusina, kakain ka. So, you have the time na masamantala yon in prayer or Bible reading, kahit kalahating oras. So, masa, ano yun, sabihin, uh, catch the time na tayo po ay uh, makagamit do sa pagkakataon na yon. So, pag the better time na makatapos ka, so, beting balik, anto ka na. O, oh, mahiga ka na ulit. So, yan po yun. Ah. Okay, so, have a quiet time at the same time each day, if possible. So, maglaan tayo. Okay, number uh, two, oh, letter B, is Bible reading. So, binanggit ni Ramir kanina, is Bible reading. So, sino po ba ang nagbabasa ng Bible? Lahat po tayo nagbabasa ng Bible. Yan. Learn to pray out the scripture passage that you have just read. So, yung po mga nababasa natin, so, uh, sahin po natin, i-meditate po natin yun ng uh, kahit yung, uh, ano ba yung word for word noon. Basta at least, magkaroon po tayo ng ano, ng mag-search po tayo. <coughs> Tapos yung, uh, meron naman, available naman po yung sa mga bookstore na hindi yun po kasi nung kamahalan. Or, sa Google lang, mag-search po tayo. Pag, tayo baga, wag po natin sayangin yung uh, social media na doon lang sa iba't ibang uh, uh, ibang uh, activities lang. So we can search, we can use, we can use it para doon sa ating mga spiritual activity. Uh this keeps the prayer from being the same every day. So 'yung pong ating mga uh, pag uh, quiet time, pag tayo po ay nagbabasa ng, uh, ng Bible, 'yung pong ating prayer pwedeng iba. Hindi siya katulad ng prayer ko kahapon. Para hindi po maging eh, kakasaan prayer ko ganito na lang parang o oh, parang ulit-ulit na lang eh, di ba? So iba-iba kasi gusto ni Lord laging bago. Hindi naman po bingi si Lord para sinabi ko, sinabi natin kahapon ay eh, hindi niya maalaala ngayon. Eh si si Lord eh sa, da sa dami natin kaya niya 'yon. Kaya na i-contain ng kanyang uh, knowledge, ng kanyang kalam, ng kanyang wisdom, 'yung lahat ng ating pangangailangan. Sabi nga eh, ng buhok natin alam niyang bilangin. 'Di ba? Kahit marami buhok, iba kahit kakaunti, alam niyang bilangin 'yon. Okay, so isa na rin po ako doon sa... Oo, oh, yun nga, brother <laughs> Elmer. Okay, so... Amo siya, may mga solusyon naman dyan eh. May mga hair grower, wala problema yan. Okay. So, okay, next. The prayer of thanksgiving. Uh, a prayer of thanksgiving to God who answers all prayers and thanksgiving in the name of Jesus Christ. So, si Lord po talaga sumasagot sa prayer natin. Maaring yes, maring no, maring wait muna. So, wag po tayong magsawa do sa uh, kasi parang nature ng tao na pag nagpray eh, instantly, Lord, uh, para para ano, hindi naman genie. Gusto niya Lord ora mismo. Eh hindi ganon. Ang time kasi si Lord may timing. Iba't iba ang uh, maari kasi kung ibigay agad 'yon, baka mahilaw 'yon. Hindi pa siya Uh, hindi siya bagay pa sa atin. Uh, we can remember yung sila uh, si Lazarus, di ba, namat namatay. Uh, tawag si Marta, si Maria, na uh, hinanap si Lord. Kung para ano siya, hindi naman talaga parang galit or whatever yung, yung emosyon ng dalawang babae dahil patay na si Lazarus. Eh si, si Lord, mayroon pa siyang schedule. So, hindi pa agad siya nakapunta ron sa ano eh, doon sa uh, bahay ni na uh, Marta, ni na Lazarus. Eh, patay na si ano eh, sinisisi nga si Lord. Eh, kung narito ka, hindi na matay yung kapatid namin. So, si Lord, ano siya eh, doon sa sitwasyon na yon parang wala nang magagawa kasi patay na eh. Patay na si Lazarus. Pero, pinuntahan pa rin niya. At, to make it short, binuhay niya si... Lazarus. Ang point po roon is, uh, yung timing ni Lord. Uh, of course, ibubuhayin eh, niya si Lazarus eh. So, ang, uh, ang maganda po roon, uh, may timing po si Lord na dapat nating iintayin. So, wag po tayong mainip. Uh, masasigil lang. Kung, kung kaya kailan niya sagutin niya. Kung baba, kung nasa langit na tayo, eh, hamos siya. Basta sabihin natin. Basta ano, basta mahalaga ron, hindi po masasayang ang prayer natin sa Panginoon. Tandaan po natin yan, hindi masasayang yan. At uh, kumbaga recorded yan sa, sa kamay ni Lord. Amen. So, amen. Asan yung amen dyan? Hindi ba kita uh, So, sundan nyo na lang po yung mga, yung mga verses natin dyan. amen po, uh, aminin po niyan ay true. So, be it faithful, certain, so let it be truly indeed. So, yan po ang mga meaning ng Amen. So, pag tayo nag-Amen, so, so be it. So, yun po. Kumbaga, sinasarhan natin yun na talagang uh, we claim it. So, when we say Amen, talagang yan po yan. ah uh, uh, hawakan po natin yan. At uh, yung Amen, eh, yan po ay uh, powerful word na meron po tayo yun yan dapat uh, paniwalaan. Amen. okay, very good. Okay. Dito na po tayo sa... Pang ilan na ba tayo? Okay. So, the purpose of quiet time, doing the ra the quiet time. So, ano po yung acts? So, acts is adoration, confession, thanksgiving, and supplication. So, meron pong acts tayong laging gagawin. So, acts is uh, gawa, di ba, kilos. So, yan po ang ating pattern. Huwag po natin mamiss yan na mauna yung supplication. Kasi nagmamadali ako, Lord, ito na maunahin ko. So, hindi po yan. Uh, alam mo kasi, uh, I believe, inoobserbahan ni Lord how, how we communicate. How we communicate with Him. Okay, benefits of quiet time. Yan. May benefits po ba ang quiet time? Amen. Dapat. Una, it pleases God. Natutuwa po si Lord na tayo po ay nagku-quiet time. Kasi, hawa naman, it's unfair na tayo ay nagkakaroon ng uh, uh, pakikipag-usap sa family natin, sa friends natin, mas mahaba. Pero we, sometimes, we, the, we treat the Lord unfairly do sa ganung pagkakataon. So, hindi po dapat ganun. Uh, una, uh, unahin po natin yung para kay Lord at uh, yung pong kasunod nun ay uh, magiging maayos. So, wag po natin itreat si Lord ng unfair do sa mga bagay na dapat ay meron siya. Amen? So, it pleases God we develop our daily una devotion. Yan. Amen. So, pray without ceasing. Ano po ba yung pray without ceasing? Tuloy-tuloy -tuloy na panalangin. Wala ka nang gawin good day. No. Hindi po ganon. Isabihin, in every situation, pwede po natin kausapin si Lord. Nakaroon tayo, nag, nag tayo sa, sa Facebook or saan, sa dyaryo. Nakakita nak, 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 tayo ng may mga situationer doon. Pwede po natin, pwede po kasing prayer item yon, Pwede prayer item yon. Yung isang ang ano eh, uh, may nagpost nga yun, nasa gasado, sa may stag, ba yon. So, isa yon sa nakita ko at uh, naisingit ko siya, naisingit ko siya na Lord sana ma yung yung naka hit and run do sa estudyante na yon ay uh, uh, ma-apprehend o di kaya ma matuntun. Patuntun. At uh, naman yung ano. So, yung po mga nakikita natin sa iba't iba, social media, saan man, anywhere, pwede po maging prayer item yon Yung sa lahat, kahit sa mga sitwasyon. Huwag po natin i mga ganong pagkakataon na tayo po ay uh, makakagawa ng bagay na matutuwa si Lord. So, yun po ang isa sa halimbawa ng praying without ceasing. So lagi po tayong uh, nakikipag-usap kay Lord at lagi siyang uh, nakabukas ang tenga para sa atin. Number uh, letter B is dedication. So sa Psalm 37 verse 4. Ano ba sabi roon sa 37 verse 4? Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. Yan. Okay, yan. Sa niyon. Psalm 37:4. So 'yon. So i-delight po natin sarili natin at uh, bibigay daw ni Lord yung ating an, yung anaisin uh, na ating puso. So this is another uh, uh mga memory verse nito, especially mga kabataan. Sa, sa verse 5, commit your way to the Lord, trust in him and he will do this. Doon po sa NLT is uh, commit everything you do to the Lord. Trust him and he will help you. So, sa so Psalm 37, verse 5. So, yung dedication natin and yung uh, devotion. So, wag po natin i-miss yun. Okay, apat po ito. By the way, yung dedication and uh, uh devotion. Nak naroon sa t-shirt yun eh, no? In D-A-D. O, oh, yun, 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 di ba? Okay. Diligence. Uh, pers diligence or perseverance. So, ang diligence po, yung pong ating pagiging busy or active yung pong ating uh, sa ating uh, buhay. Hindi naman po uh, dula doon lang sa spiritual. Of course, doon sa ating gawain din sa ating pag, pagearnings uh, pag earnings, pagkita po natin ating pinagkabuhayan. So, lahat po yan. Samantalahin po natin. Baka we, we must keep busy. We must keep busy. Although, misa nakakapagod yon pero wag po natin ineglect yung para sa Panginoon. Huwag po natin ineglect yun. Kasi, ang source naman natin eh, si Lord eh. Pag namis miss natin si Lord, eh we can miss everything. So tandaan po natin 'yon. And doon po sa ating simula kanina, yung purpose ay yung direction. So we have the direction or guidance from the Lord. So yun po ang benefits ng uh, ng uh, quiet time. There uh, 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 devotion, dedication, diligence and direction. Nagkakaroon po tayo ng direction kasi when we commit our ways to the Lord, ini-impress po na sa atin yung ating dapat gagawin. Maaring doon po sa salita ng Diyos, sa Bible, maaring doon po sa taong makausap natin, or doon sa mga sitwasyon na dumarating sa atin, uh, Iniimpress ini-impress po sa atin ni Lord. Even in our dreams, sa atin po mga panaginip, pwede pong sumasagot si Lord yan sa iba't ibang paraan. So sabihin, ay hindi ko narinig si Lord eh, pero maaaring sinagot ka na sa panaginip. Maaaring sinagot ka na doon sa taong nakausap mo kanina. So maging matalas lang po tayo. Doon po sa mga uh, dumating maging be sensitive. Yun nga po kasi yung pong spirit natin dapat sensitive. Amen. So another uh, benefits ng uh, another benefits po ng quiet time is preservation and blessing of course from the Lord. Do sa Psalm chapter 50 verse 15 basahin ko lang po 'yan. And call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you will honor me. So, Psalm 50, 15. Ayan, okay. Ayun, okay. So, mapipreserve po tayo ni Lord. Kasi, ang sabi roon, dito sa, sa verse na yan, pag tayo tumawag, uh, kasi e, e, alam ni Lord na tayo malalagay sa ano eh. Malalagay tayo sa mga panganib o sa iba't iba't sitwasyon na may magiging hindi madali sa atin. So pag tayo po rin nakaranas noon. So sabi ron, call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you will honor me. Yung po ang purpose noon para maparangalan natin ang Panginoon. So hindi po tayo uh, binibigyan ng uh, ng sitwasyon or anumang problema na tayo po ay para durugin ni Lord. Hindi yun eh. Tayo po ay uh, dumarating pinahayaan po ni Lord na dumating sa atin 'yon para makita natin kung gaano siya kap makapangyarihan, kung gaano siya uh, kahusay, kung gaano siya kagaling para gumawa ng iba't ibang bagay para sa ating buhay. Amen po ba yung mga kapatid? So pag tayo noon, uh, balik tayo dun sa basic. Ano ba ang mga basic? Oh, simple lang uh, Basa, uh, prayer, Basta yung pong lahat na natutunan nung tayo nakakilala sa Panginoon. Babalikan po natin yon. And as we grow older, at habang tayo po, ay atin po siyang uh, magagawa. Yung sabi ni, ni nanay, ay remember na Mina, ni taga rito. Si sabi niya, nung siya ay malinaw-linaw pa mata, kasi ay, ano eh, she tried na i-memorize yung mga verse. Kasi darating daw ang oras na lalabo yung mata niya. So may hirapan siya magbasa. So ang ginawa niya, while younger, binabasa niya, minememorize niya. So pagdating ng oras, nung siya maedad-edad na, hindi na siya kahit wala siya salamin, umi salamin, buksan lang niya, kasi memorized na niya. So yun po ang isa sa mga uh, natut natutuhan niya na nai-share dito sa atin. Uh, if you were here, nung po siya ay nag... Uh, share dito nung uh, some years ago. Amen? So, dun po sa... Uh, okay, recap lang po natin. Uh, tayo po ay uh, malapit na matapos. So, ang ating pong quiet time, uh, sa anumang oras o sa anumang na inyong uh, convenient po sa inyo. Uh, at uh, the, uh, the Lord will honor uh, yung pong inyong pakikipag-one-on-one. Uh, uh, -on -one. Yan. So... Gawin po natin 'yon at uh, I remember the song yun sa God will make a way. Sabi do na God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my he will be he he will be my guide. He will be my guide. Hold me close unto side. With love and strength for each new day He will make a way. So yung pong linya na yun do sa purpose po ng quiet time, with love and strength He will make a way. So, doon po sa ating uh, kanina fellowship is strength for the day and direction. So, yun po'y binibigay ng Panginoon as we communicate with Him, as we communion, as we fellowship with Him. Amen ba mga kapatid? Amen. So, atin pong gagawin uh, gawin yan at uh, from time to time, tayo po ay ma-remind ng Panginoon doon po sa ating mga iba pang dapat na gagawin. At pagpapalain po tayo ng Panginoon dahil uh, pag tayo ginagawa po natin yon, uh, the Lord is pleased doon sa ating mga ginagawa. Amen? So, palakpakan po natin ng Panginoon at tayo po ay... Uh, Uh, manalangin, Lord, salamat, Panginoon, sa oras na ito, sa araw na ito. Kami, Lord, ay binigyan mo ng uh, panibago, Lord, na na insight. Bigyan mo, Lord, kami ng panibagong uh, uh, revelation, Panginoon. At uh, uh, na-repress po kami doon po sa mga basic, Lord, na dapat po natin na uh, nabat po namin gagawin, Panginoon. As we communicate, as we communion with you, at uh, as we fellowship with you, uh, sa oras na kami po ay uh, lalulungkot, na nasasayahan, or anuman, Lord, nagkakaroon kami ng quiet time sa sa piling mo, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon. Pagpalaan mo, Panginoon, ang lahat ng uh, dumalo sa araw nito, lahat ng nakinig, Panginoon, pagpalaan mo, Panginoon. At uh, binibigay po namin sa iyo lahat ng papuri. Pasalamat sa pangalan po namin, Panginoon Jesus. Amen and amen. So, amen. So,